Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit ang Unicode Mike Padua at welcome po sa ating bagong Weather TV update. Ito po ang ating tropical weather analysis brought to you now by typhoon2000.com or typhoon2000.ph, the Philippines' first website on tropical cyclones. At ito po ay para sa ngayong araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 1 hanggang 3, 2020. At ito po ay napapanood ninyo sa ating bagong YouTube video channel. At huwag niyong kalimutan i-bookmark o mag-subscribe para sa mga latest information tungkol sa ating panahon. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat mula sa Typhoon 2000 ngayong alas 2 ng hapon, Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Kita po natin yung habagat o humina na yon sa may dagat China at dagat Pilipinas. At dito naman po sa may costales na bahagi po ng Northern at Central Luzon, meron po tayong southerly wind flow. Bagamat mahina po ang tsansa na magkakaroon dito ng mga tinatawag nating mga localized thunderstorms, but inaasahan pa rin natin ngayong gabi dito sa may coastal na areas po ng Northern at Central Luzon. At itong mga areas na ito ay magkaka-experience po ng maaliwalas o sunny skies. Pagdating ng hapon ng gabi, may mga inaasahan po tayong mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Kita po dito sa ating weather icons. Ito na po yung ating bagong expected weather. Okay, hindi na po tayo maglalagay ng text dyan dahil ito po ay madaling tandaan. Samantala, ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging katamtaman, mainit. Pagdating ng hapon, magkakaroon po ng ulap na papawirin at pagdating ng late afternoon o gabi, may mga inaasahan pa rin tayong mga localized rain showers at thunderstorms. At wala pa rin po tayo nakikitang sama ng panahon. Although mayroon po ditong napakamahinang LPA, but hindi po ito inaasahan magde-develop. Malulusaw lamang ito sa loob ng ilang araw at nakakabit po yung isang ITCJ po dito at yung isang surface trough dito po sa may Western Micronesia, papalapit po ng Yap. Hindi naman po ito inaasahan magde-develop. So far, for the next 5 hanggang 10 araw, wala po tayong inaasahan na tropical cyclone development sa Western Pacific. So ito lamang po mga localized thunderstorms ang inaasahan natin sa malaking bahagi po ng ating bansa. So mag-ingat lang po sa mga lightning strikes at panandili ang pagbabaha kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms na magbubuhos po ng malalakas na ulan sa lugar ninyo. At usually mga 30 minutes lang po ito hanggang 2 oras ang maximum, but on the average mga 30 to 60 minutes itong mga localized thunderstorm na ito. At kung titingnan naman natin ngayon ang ating fast animation, ayan po, kita po natin pag-develop po ng mga localized thunderstorms sa kanluran bahagi po ng Kabisayaan, Mimaropa at Mindanao. Kasama rin po ang Kabikulan. At tingnan natin yung windy.com UMETSAT satellite animation. Meron po tayong nakita dito pag-develop ng mga localized thunderstorms sa may ibang parte po ng Kabikulan, Southern Tagalog Provinces, Mimaropa, Western Visayas at Mindanao. At ngayong gabi, posibleng may mga mag-form pong mga localized thunderstorms dito po sa mga bulubundukin po ng Cordillera at Benguet. Magdala lamang po kayo ng payong kapag kayo po ay nandyan sa mga lugar na may mga localized thunderstorms. Okay, so yan po ang latest. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation for the next 3 days mula sa windy.com, courtesy of ECMWF model. Ayan po, inaasahan po rin po natin mga kalat-kalat na mga pag-ulan, isolated to scattered sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Lalo po sa may Western Luzon, Kabisayaan, Mimaropa at Mindanao. Ang Kabikulan, may mga ibang areas po na may mga possible isolated thunderstorms. At kung titingnan natin yung 3-day rainfall, wind at pressure forecast mula sa ECMWF, courtesy of windy.com, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan hanggang sa Biyernes. Wala pong pagbabago, still the same weather conditions, at ito po ay para mabawasan po ang init natin dahil po nasa tag-ulan na po tayo. Habang walang habagat, ito po ang inaasahan po natin mga localized thunderstorms, lalo na po dito sa may bahagi po ng Central at Northern Luzon pagdating po ng Biyernes. Okay, at bago tayo magpaalam, ito ang latest Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA ng US. At kita po natin sa susunod po na 2 linggo, July 1 hanggang July 7, then July 8, July 14, wala pa rin po tayong nakikitang tropical cyclone formation base po sa model forecast. Still below average po ang mga pag-ulan
sa malaking bahagi po ng Western Pacific, kasama po ang bansang Pilipinas at ibang parte po ng Southeast Asia, kasama po dyan Vietnam, Singapore at Malaysia. Okay, so far iyan na po ang ating latest sa araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes. At dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis sa gabing ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, at babalik ulit tayo sa darating pong Biyernes. At ito po ang ating mga websites kung saan niyo mapapanood itong Weather TV update sa ating website, typhoon2000.ph. Nakalink po yan sa YouTube channel natin, Mr. Typhoon. At pwede po kayong mag-subscribe sa ating Typhoon updates sa t2kstormupdates@gmail.com. At dito rin po sa ating Facebook page at Mr. Typhoon, at sa ating Twitter account at Typhoon2K. At hanggang sa muli, ito ulit si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa pagpunod nyo ng Weather TV.